Hey Smiles! Welcome back to my channel. It's me, Myles. And yes, alam ko, hindi ako nakapag-upload ng 1 month or nung October. So, namiss ko kayo guys. Sobra. And for today, meron akong bagong video sa inyo because it is a nail makeover. Talagang kailangan may ganun, makeover. So yan, alam ko guys, nitong December marami tayong mga ganap, may mga special occasions, Christmas parties, and reunions, mga ganyan. And kahit ako, meron akong ate ng kasal this December, o kaya naman kayo mismo yung ikakasal, pero ayaw nyo mag-splurge ng budget ninyo sa mga mamahaling nail salons. And yes, meron akong suggestion sa inyo guys. This is good news kasi pwedeng-pwede nyo na itong gawin sa inyong mga bahay. Biruin mo within 10 minutes nagawa ko to guys. As in, saglit na saglit lang siya. Share ko rin sa inyo kung ano ba yung experience ko on wearing this kasi this is really my first time to wear this type of nails. At ang haba niya guys, no? Dahil nga first time ko, lagi kasi talaga maiksi yung mga kuko ko and mani-pedi lang pinapagawa ko. But today, ngayon, lalo na sa mga special occasions, gusto ko sana nakakaiba naman and magkaroon ng bago. So, katulad ng mga rhinestones, ganyan. Kaya naman, yes, naisipan ko itong gawin itong video na to. So, I hope that you will enjoy and let's get started! Hey guys, so here is my clean canvas, my bare hands. So as you can see, masyadong maliit yung aking mga kuko. So pagpasensyahan nyo na rin yung kamay ko because I think I got the most ugliest hands and nails in the world. So pagtiyagaan na lang natin. Yun nga, masyadong maiksi yung mga kuko ko at maliliit. Kaya naman, gagawan natin siya ng paraan today for a makeover. And I will use this salon quality lovely nails na may mga rhinestones. Kuha lang kayo ng tweezers guys para mayroon tayong magamit mamaya. Let's start! So ito yung itsura ng acrylic nails na ilalagay natin sa ating mga kuko and it comes with a nail glue. So gagamitin ko lang yung tweezers para tanggalin yung acrylic nails natin. Guys, this is 24 pieces para makapili kayo kung ano yung mag-fit sa mga kuko nyo. Like me, masyadong maliit yung mga kuko ko and thankfully naman merong nag-fit sa akin. Medyo nanghihinayang lang ako guys kasi yung may mga rhinestones, malalaki siya. So, hindi siya fit sa akin. Pero, meron din yung may rhinestone na talagang napagkasya, napilit, ganon. So, ito na yung mga gagamitin natin. Meron tayong Q-tips, nail file, nail cutter, and alcohol. So, I'm gonna use alcohol guys para matanggal yung mga oils sa kuko natin and para mag-stick yung glue. Guys, I feel like mas mag-stick yung glue natin kung wala na yung mga excess oils sa kuko. And to prep the nails as well. Next, kunin na natin yung glue and gumawa tayo ng maliit na butas. After that, nakapili na tayo, pwede na nating simulan ang pag-glue. Like what I've said, almost 10 to 15 minutes lang siyang gagawin. So, ganyan lang siya kadali guys. Lalagay mo lang yung glue, yung sakto lang yung dami, and then ipapress mo siya sa kuko mo. And hold for about 5 seconds. Just keep on pressing hanggang sa ma-feel mo na talagang nakadikit na siya, especially yung mga gilid. Again guys, this glue is for acrylic nails and I'm not sure kung gagana yung shoe glue and kung pareho sila ng performance. At least iwasan nyo muna itong mabasa for around 24 hours para mas maging strong yung adhesive niya. Initially guys, meron ka talagang mafe-feel na parang mabigat sa mga kuko mo upon applying the nail extension. So yun yung pinaka-experience ko. Parang meron talaga siyang nakapatong na nails. And guys, I can say na this type of nails are only temporary. So this is not the type of
long-lasting na matagal mo siyang magagamit. So, if you want to take care of it and you want it to last longer, I suggest na you avoid water, ganyan, sa paglalaba at sa paghuhugas. Kasi, for sure, yung glue, hindi rin siya magtatagal compared to the gel polish type of nails na nakikita ko dyan. Lalo na yung mga expensive. I believe the expensive ones are 600 pesos and yun yung sa tingin kong mas nagtatagal siya. But if you want a FAB nails for your special events, I think this is way better as well. And grabe guys, feel ko talaga yung ganito kasi hindi ko pa talaga na-experience yung sobrang habang kuko and naiilang pa ako. So, ang next natin gagawin is kung masyadong mahaba ito para sa'yo, you can cut it based on your preference. And yes, for me, nanghinayang ako dun sa design nito kasi masyado siyang mahaba para sa akin and meron tayong mga gems sa acrylic nails na to. So, hindi ko siya masyadong pinutulan. Pinolish ko lang talaga yung ends niya para magkaroon ng shape. And yes, you may use a nail file para mas maging okay yung at di kayo masugat sa mga corners niya. Pero kung sanay na kayo na ganyan, it's fine also. I will also put link sa baba if you want this type of acrylic nails, yung may mga gems and other types, so you can visit our store. Okay guys, let me just finish my other hand and I'll get back to you. 2,000 years later. Are you guys ready? Tada! This is my ultimate 10 minutes nail makeover. Guys, just focus on my nails and not on my hands, okay? I have been loving this look because it's very classy and elegant, and at the same time, it has of course some rhinestones, and alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga sparkling and everything that glitters. So, sorry guys kung hindi nagfo-focus yung cam natin, but I'll hope na na-enjoy nyo ito. Hey guys, I'm back. So, kung natapos nyo po yung first part ng video na to, which is yung paglalagay ko ng mga to, thank you very much for watching. And ngayon, isi-share ko naman kung ano yung initial reaction ko and experience ko on wearing these things. Alam mo yun guys. Okay, number one, talagang medyo mahirap siya kasi nga, yun nga, first time, no? Kailangan medyo masanay tayo guys. Kailangan maging maingat ka kasi kung hindi ka sanay talaga, mag-scrub ka ng mga mata mo, ganyan. Pwede siyang makasugat or matusok ka, masugat yung skin mo, ganyan. Ano pa ba? When it comes to wearing makeup, guys, medyo struggle is real. So, for example, maglalagay ka ng lashes, tanggal ka ng contact lens, ganyan. Kasi yung paglalagay ng lens, meron naman akong ginagamit. So, hindi ako nahihirapan. Pero yung pagtanggal, I'm not sure later kung paano ko ito gagawin. Yung pagbukas ng mga bagay-bagay, yung pag-grab ng mga bagay, for example, mga brushes, kailangan ganyan. Medyo social na siya, guys, no? Nakaka-social pala tong paglalagay nito, hindi lang sa itsura pero pati sa gawa. Pati sa gawa kasi kapag nag-grab ka ng mga ganyan, ng mga brushes mo, kuwari nandiyan guys, gaganyanin mo siya guys, so ganon. Hindi siya yung katulad ng dati, ganon lang talaga. So ngayon medyo aware ka na ganyan. Ano pa ba? As you can see, yung kuko ko kanina sobrang iksi lang. Kaya naman pag tinignan mo ng ganito, parang normal, 'di ba? Okay lang yung ganito kahaba. Pero guys, pag talikod, sanay sa ganito dahil yun nga maliit lang yung mga kuko ko, tapos lagi ko siyang pinupot, ganyan. So medyo kailangan natin makasanayan to. Parang dapat ang title nito is doing, ano ba magandang title? Having nail extensions challenge. Ganun. Kasi parang challenge siya for me kasi hindi na ako sanay. Pero, tiis ganda ka kasi gusto mong maging fabulous. Gusto mong maging a la heart evangelista, ganyan.
And yun nga, yun yung mga tips ko sa inyo guys. Ano pa ba yung na-experience ko kanina? Kasi nilagay ko muna to bago ko nag-makeup and bago ko ito film. I guess, mas mainam na kung may event kayo today, unahin nyo muna na gawin yung makeup nyo para hindi kayo na-hassle or hindi kayo matagalan. Kasi kakaingat mo sa mukha mo, baka masugat ng ganon, ganyan. So, mas mabuti na mag-makeup muna and then saka nyo na lang ito ilagay. Kasi mabilis lang siyang dumikit. Yung glue niya very sturdy, strong, adhesive siya na kapag ka nilagay mo ganon, as in talagang ipipisilin mo lang siya na ganon. Antayin mo lang maya-maya, okay na siya. And since mahaba nga to guys, it's your option to cut it out kung anong gusto nyong haba. Kasi pwede siyang gupitin as kung paano nyo siya nakita kanina, pwede nyo gamitan ng nail file, gupitin, ganyan sa shape or sa desired type of nails na gusto niyo. So, maraming iba't ibang klase ng nails. Hindi ko lang maalala kung anong style to. I think this is French. Yung mga gantong cuts. Tapos, meron din naman yung talagang maliit lang siya. As in, putol na. So, iba't ibang klase. And guys, if you are interested for these types of nails, meron ako sa shop ko. Actually, I sell this one. And ginawa ko din tong video na to para maging tutorial din ng mga clients or customers na bumibili sa akin kasi nga, gumagamit sila nito. So, para may reference sila kung paano ito gawin from the start, lalo na sa mga first-timers. Kaya, ginawa ko tong video na to. And yes, you can check out my shop, guys. Mayumi.ph, nasa baba lang. Siguro, if meron man akong kakaibang ma-experience, for example, maghuhugas ako ng plato kung matanggal siya, ganyan, I will update you na lang, guys, ha? Tapos, ano pa ba? I think i-close ko muna tong video na to today, and kung meron akong mga nakalimutan pang sabihin sa inyo, is i-update ko na lang. So, habang sinusuot-suot ko to, guys, mag-e-edit ako nitong video na to, and then, if yun nga, kung may update, I will update you guys. Guys, pause muna tayo. Hindi ako nakapag-film ng matinong outro kasi hindi ko alam i-close tong video na to. So, please bear with me and thank you so much for watching. Don't forget to smile and add sparkles to your life. So, let's continue with my epic outro. So, I'll see you on my next video.